Good morning guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito tayo ay magre-renew ng ating driver's license. Alam nyo naman na 5 years na ang driver's license natin ngayon, ang renewal. So maganda yun, dati kasi 3 years lang ano. So magpapa-renew tayo dito sa mall, sa SM North, no? Sa may annex. Yan. So kung taga QC kayo, mas convenient kung magpapa-renew kayo sa SM North EDSA. Yan. Pero maraming mga LTO satellite na naka-scattered sa mga malls ng Metro Manila. So tingnan nyo na lang. Pwede nyo i-search sa inyong LTO office yan. Okay? So samahan nyo ako para mag-renew tayo ng aking driver's license. Dito kami ngayon sa SM Annex Car Park. So pababa tayo ng lower ground floor. Nasa pinakababa yung LTO tsaka yung iba pang mga government offices dito sa SM Mall. Tara! Kukuha muna kayo ng medical certificate bago kayo makapag-renew. Evaluation muna, tapos pupunta kayo sa medical services. Nandito rin naman sa SM yan, makakatabi lang sila. Ngayon, paparenew na tayo. Pagkagaling mo Noah's Garage. Yung pera. Nakapila ko. Surala siya namatay. Surala na. Surala siya namatay. Kasi pag hindi mo mag-executive bakit kasi sa gawin ito pati isa. Surala siya namatay. Alright guys, so tapos na tayong mag-renew ng ating driver's license. So nakita nyo naman na na-release din yung bagong card, no? So nagpiprint sila ng mga driver's license dito. So napaka-convenient. Dati kasi ang hawakan mo lang ay yung resibo. So yun lang yung pinaka-temporary license ninyo. Ang aking restriction ay 2. So non-professional ito guys, no? Ang binayaran ko ay 653 pesos plus yung ating medical certificate na 480 pesos. Okay guys, so kung magre-renew kayo, pwede sa mga malls na malapit sa inyo, tanungin nyo lang yung LTO kung merong silang LTO satellite sa inyong malapit na mall sa inyo. Okay? So sana nagustuhan ninyo ang maikling video na ito. Okay, so yun na, i-like ito, mag-subscribe kayo
sa Noah's Garage. Okay guys, maraming salamat. Sa ulitin.